Magandang oras sa mga kababayan. Kumusta po kayo? At welcome po sa ating Dulang Ilocano channel. Ako po ay nag-aanyaya sa inyo na sana po ay panoorin ang ating video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. At syempre, wag din pong kalimutang mag-subscribe at i-share itong video na ito. Okay, at bago po tayo magluto, nais ko muna kayong ipasyal doon sa may bukid. Hintay man nagpa-share diyan ti kataltalunan. Kaya mo yo siyak data ni day off tayo. Mapantay mo ta kwa pumasyar bit apo dita ayan ti ayan ti away. Ala at kumusta kayo na po lalo kadagay jay hanga nakabakasyon dito probinsya tayo nga La Union. Kailiw yo ka dito agpasyar iti away, agpasyar ti banbantay wenno kadagay ti kabakiran. Ayan, makita yo apo nakaberberde ti aglawlaw ta panahon gaminan ti padagtutudo. Tagulan na po kasi ngayon kaya napakaganda ng kapaligiran po natin, berdeng berde. At oray pay data kakawayanan nakalanglang to. Napakasigla po ng mga kawayan na yan. At bago po tayo magluto, tayo po maglilinis muna. Bubunutin lamang natin yung mga damo sa mga itinanim natin, mga pananim po natin na Madre de Agua. Nagtanim po kasi tayo ng Madre de Agua noong mga nakaraang linggo at lasa ko medyo sumibol na yata yung ating itinanim. Okay, mapantay lang po agruot at paggabiit. Diyan timilaan tayo ti Madre de Agua. Tati panggap tayo kadag ito yung Madre de Agua. Isunto data apo iti pagpakantayo iti baboy. Ayan. Okay, mapantay na po diyan ti taltalon. So makita yo apo data kasabaan data ng adat insingit ay dita nga Madre de Agua. Sangat ti Madre de Agua nga mapantayo intog. Kilaruutan tayo lang apo dayto tayo lamang po magbubunot po ng ng damo sa paligid ng yan itinanim natin yan na Madre de Agua. Yan medyo sumibol na po yan may kaunting sibol na rin po yan. At lamang po tatanggalin yung mga damo na yan sapagkat yan po'y kakompetensya ng ating pananim sa sustansya ng lupa. Amuyo dati gamin barsa nga di tayo amo no apay nga dagiti ket nagpartak dang umadwa niya. Naggarigat da nga patayon ruuta madamdama ni adadamanan apo dagita ka Madre de Agua. Nakapimpintas ti panahon, napakaganda po ng panahon. Pero tuwing hapon umuulan naman at yan yung kagandahan kasi nadidiligan tong ating mga pananim. Ayan, so nalpasan na po ti padagruot tayo. Puputol-putulin lamang po natin tong ating video. Nang sa ganun hindi po kayo mainip sa ating pong mga gagawin lalong lalo na sa pagluluto. Okay, so mapantay lang apo aglinong abiit agina na tayo sakbay tayong aga sapol iti masida. Nya nga ti sidaan nga lutuan tayo. Siguro pampanunot kayo niya. Makita yo. Datang kawkawayan nakalanglang to. Alaga po ta medyo nabara pa lang apo ti panahon. Yung galit ay ti ko uminom iti adong nga danom. Oy, kumusta gaya mapo dagiti na lockdown dita balasiw taaw dagiti OFW. Amok nga hang kayo nga nakaawid iti bukod yung lugar, bukod yung probinsya. Kahit ko lang ipabuya dato yung video at least man lang ket medyo malagip yumat dagiti mararamid iti awaway at kangrunaan na kada kayo mga padang Ilocano nga adda dita National Capital Region nga mangsubsubaybay mat datoy dulang iti Ilocano channel. Amok nga kailiw yumat iti aga pasyar mat iti away diti probinsya tayo nga La Union. Ayan, so medyo agina natay laang kakailyan. Tugaw tay basit apo dita sirok ti kakawayanan ta total ket nalpas mat iti padagruot tayo, padagdalos tayo kadagiti jay imula tayo nga Madre de Agua. Siguro kalpasan ti talo aging gana 5 nga bulan medyo makita na po ti kapintas ng dagita imula tayo. Okay, nagpintas ti pwesto tayo dita ni ato naman minsan ket ikakto man tindayon dita ta imbag lang nga pagparairan lalo no nakapudpudot iti panahon tatakit medyo umaldawan oras matan tano ti kasta agawid tayo ngam sakbay tayo nga agawid bago po tayo umuwi mga kaibigan mga kababayan tayo muna ay mamamalengke. Meron bang palengke dyan sa, dyan sa may gubat, dyan sa may bukid?
Meron po. Dati pa nakapalengke tayo. Yung ating palengke po diyan po sa may sa may mga kakahuyan na yan. Diyan sa may maraming puno ng kawayan diyan. Marami po tayo makikita po diyan na pang-ulam. Gaya ng labong. Pero dito sa aking kinatatayuan na yan, wala tayong makitang labong diyan Okay? Mapantayo po di bagay nga kakawayanan ta intay agsapol ti rabong ta ay tatay gawin ket ada tinasirip kong rabong so ti mapantayo sukilan ha data po kang kakawayanan bagi mi data po hanga bagi ti karuba nariga magamin no bagi ti karuba kay sukilan agungat da data di nasirip tay nga rabong kalalaingan na dito yan kalalaingan na data hampay nga natangkanan datang rabong. Okay, so kahit ko lang po nga ipakita itiwagas no kasano iti panagsukil palagala iti rabong. Oy, ag-subscribe kayo apo ha ken kastamat ten i-share yo dati nga video. Sabi ti kastagat mabuyamat dagiti kakailyan tayo. Ayan, so medyo kalakalan lang basit apo dati rabong. Ayan, dati istorya na dati nga kasla jak amo no masakayan nyo no adati green jokes na kunada ada kano tinapanagsukil tirabong balasang agabante siit agatras lo kung ituloy yan dakay mo tila mas istorya yung gumindata ko panagrarabong na pangkano ng rabong agabante siit umatras sa balimatan. Okay, hala sukilan tayo man lang dati rabong. Iduyok tayo apo data bunan sa tay iwalawal nga kasta. Okay? Hantay nga hantay nga bukwanan pa data taga po na bakan tuket matukol. Baka mabali po kasi yung itak na yan kung halimbawa itinusok po natin ng ganyan tapos inakat po natin yung labong na yan baka mabali po yung itak natin. Okay, so kasta po iwalawal tayo lang sa tay ilungalil data po rabong inalayadan tayo di natukol matan na kaslama din sa natukol nga talaga ang balita rabong latamo data kurang tisukil na niya. Okay, ala kaya minsan pa nga sukilan tayo tanong ti kasta ket maalat ay nga si bubuo data nga rabong mas nalalakat ipadagalat ti rabong no barreta iti pagsukil mo dita naparpartak ayan han nga tinagbat apo iti padagalat ti rabong ta mas mabaybayag. Okay, so data naalan tayo apo data rabong kalalaingan na datoy may mas gamin ti rabong no datay nga kasuksukil ko na nga kunada datay kaalala mas manana mo. Okay, itata amuyo mo tan nangagtay mo tan dagiti bagbaga dagiti lalakay kaya kasta mo tan dagiti babbaket ang nakala ka tirabong masapol nga gaburam kaya sa mo nga ukisan dita ayan tipuon na tabaka sikanganangan tirabong ket aggagatal jay gayam ket handa gayam nga kakawayanan tinagalaan da tirabong baka gilon na di makinbagi ni nagrabungan dapat itoy kaya di pa aggagatal di nang ala kung kunadan to kay din nay kitaan niya po natukol nga talaga jay nalating nga rabungan niya ala nga bali datay ko na ako natukol man data rabong latamot apo data so data po ket ukisan tay pay data napangkang gamin data nga ukis na nakaramang kay kadi data ukis tirabong ayan so ukisan tay lang apo datoy and then no siya kamay sa adagami ti sistema nga kayat ko datoy panaggalip apo tirabong nga dijay krisikat ngi kasna tinadtad siya kita ano sa nga galipon nga kasta nga kaiingpis ayan iwa-iwaan ti postura nanto ka kasla pansit kasla kasta ni kita yo masapol apo nga nga natadom di kutsilyo kailangan po na na matalas po yung kutsilyo po natin kapag maghihiwa po tayo ng ng labong. Okay, so iwa-iwaan tayo lang apo nga kasta paatidag dati rabong tamni ti kasta no maluto data kasla pansit tungay ti itsuranan. Okay, so kita nyo po dati postura na sabsabali niyan dito dumaka crazy cat di magagatang yung palingke ngam siya gamingket hangko gaming kaya tikas jay tikat ko kakasta. Okay tata ipaburak tayo apo when ilambong tayo pay apo datarabong ano ti kasta ket may kat ti pait na
puspusan tayo pa apo data madam-dama. Okay, nakapinpintas siya po yun. Nakapigpigsan niya, nakarangrangan. Kitaan nyo. Kada kayong dati nga taga-away, amok nga kailiw yung matikas nga wagas di pa nagluto. Dali ka na niya. Kaadwan sa kagamintatang paglulutuan data liquefied petroleum gas, gas stove. Yan. Tagsayatan no ano data yo ti away ta makaluto tayo ti kasta. Sinungrudan iti kayo na imas kanuket kunada. Okay, so nagburukan apo datoy rabong nga kabil tayo apo dito yan ti kalderta ta posposan tayo data ng pabaawon tayo pa tanuhan mga malamaw iti ima niya may katla nga po ti pait na data tadagamin na po di rabong nga talaga nga napait Okay, so data po makita yo kapuspos na data nagapintas ti postura na niya makwayo utubyo or mapanunod di kwa crazy kat nga kunada nga kasla ti postura na. Okay, so itata ikantay mo tan apo iti paminta. Timplaan tayo apo datoy amoy siguro datoy luton tayo niya. Okay, hangat sara datoy apo hangat sara. Tapos ikantay mo tan iti asin. Lalagyan na po natin ng asin yan. Titimplahan na po natin tong ating labong. At lalagyan din po natin ng sukang Iloko. Ayan, tapnong Ilocano nga talaga. Okay, so kiwar-kiwaran tayo lang ang data. Hantay mo unay nga ramasan. Huwag naman po natin masyadong lamasin po yan sapagkat medyo ano po yan masisira yung kagandahan ng ng labong na yan. Yung postura na. Okay, so kasta po yan, so itatarget malpas tayo nga may kabil ng dagijay timpla dati mo tapo dagiti rekado tayo dati bawang, sibuyas, data karne ti baboy pinagsina tayo apo di tabak yung kastamot ng dijay lasag na. Okay, so data di paryok baraan tayo datan di rabong nga natimplaan ng tisuka, asin, ken, paminta. Okay, so itata kasapulan tayo pailaan nga po iti paminta. Nayunan tayo basit po ti paminta ken soy sauce. Data na po adobo nga rabong iti luton tayo itata. Okay, nabaran sa data paryok. Pabaraan tayo nga naimbag data paryok tapno ti kastakit saan nga kumpet dagiti isa lang tayo dita ipisok tayo. Okay, pag yan mainit na po yung kawali yan. Hindi na po kakapit yung tabang yan. Okay, isisitay lang nga po data pag mamantika lamang po natin mga kababayan yung tabang yan babalin nyo mo tapos ti agusar ti mantika ay niyam no siya nga maisa kapot ang taba data agmantika mo't laan data ahana ko nga nagarabat ti cooking oil vegetable oil so data ti pagmantikaan tayo. Okay, so data medyo nagmantikan tatam no nagmantikan na po data nasisi isaron tayo moten nga ipisok when kabil dagiti lasag. Okay, so kiwar-kiwaran tayo lang data aging gana nga golden brown dagitang karne. Kitaan nyo apo data nga wagas ko nga panagluto padagkiwar kasla kay agbubuya ti drama niya talagang dati drama na kasla kay bubuya ti teleserye nga kunada. Data isaron tayo mata nga ipisok data bawang medyo kwantay data po aging ganang golden brown data bawang mangkad mat iti naimas karaman iti adobo nga rabong nakapigpig sa tawa data apoy medyo kontrolan tayo basit ayan sabali kami no gas stove kaya nakakontrolan nga kuha niya. Okay, so kiwar-kiwaran tayo pa data ganang golden brown dijay bawang. Okay, yan medyo dagay daduma kunada kailiw ko mamat dijay agluto iti kwa dita yan ti dalika nga sinungrudan ti kayo. Yan ipisok tayo mata na po data sibuyas nga nalabaga dati nalabaga po no agigisgisak di nalabaga ti kayat ko mas naberbertod. Okay, ay no di gamin puraw no siya para kanya ka di ti kwa na imas nga pangkilawan ta medyo sumamit ngay. Ay kantay mata po iti basit nga paminta pampabanglo ken mangnayon mata na po iti raman iti iadobo tayong
ang rabong. Okay, so kiwar-kiwaran tayo. Nagbanglo niya. Hantay sa nga igisa niya rabungan ta. Ilabay tayo sa laangan ti kilabang dahil. Oy, nya oras ka din apo dita lugar yo kakailian. Kumusta kayon? Umay kayo dito yan ta pagbibingayan tayo datoy malutong adobo nga rabong. Okay, na lockdown kay gamin so nga kay nga nakabakasyon dito iguan niya dito probinsya tayo nga laon niya lah nga balit adak mga mangipabuya kanyayo. Bakay bagayo papaapalak ng mahaan mudikit kahit kula ang mat nga naganan ipakita kanyayo dagiti pasabak mo dito datak palagrarabong gamin ipisok tayo mata na po datarabong. Actually naluto makit din apo datarabungan ay nga igisa tayo lang apo ti pagbiit data. Okay, tapno ti kastakit mas naramraman mutlaan na imas iti adobo tayo nga rabong yan halos ano na po yan, patapos na po tayo sa ating pagluluto sa adobong labong yan. Okay, so igisa tayo lang po ti pagbiit data hanga tsara data dikit inya adobo data tapno bakuna nga adobo kasapulan tayo nga ikan iti soy sauce. Lalagyan na po natin ng toyo. Hindi na po natin lalagyan niya ng asin sapagkat baka mapaalat. Hindi natin makakain yan. Okay? Maangot ko kahit kalalaingan na tiraman na dahito yan. Maangot ko kay jay na banglot kay ingisa nga karne tapos di suka tatarabong. Ito na kay daraman na dahito yan na imasan. Ala, sige, malmalpas tayo na po iti palagaluto. Kiwaran tayo lang kung nagbaling nga balanse. Itiraman na. Okay ka nun ha. Thumbs up. Okay na. Mabalinan apo nga gawan. Datoy adobo apo nga rabong tam. Mapantay man laan yung sintensya na po. Ijay ayan ti lamisaan datoy ha. No kasan no apo ti raman na no naimas latamon no pasado apo. Yan na ng ating adobong labong ha. Pagpartak mo dati nga gidasaran, nakapimpintas ni no adda kay lako maditoy maangot yu apo nagbanglaw ang nyo nga matupula nun tagkamot ga talaga no kastoy iti si daan. Okay, gusto mo tanda ta kabibidyo ta sintensyaan tay man laangan datoy adobo apong rabong umay kayon karuba umay kayon kakailyan ta sintensyaan tayo rogyan tayo itimangan orek ilaban data inna po tayo ay awang problema basta rabong ko naman dapay soft drinks tayo niya dapay soft drinks na nagpaiso so data parabaw tayo dito inna po ta sintensyaan tayo tagkamot tayo may mayat wow dahito yan na po iti adobo nga rabong no maramanan nyo lang kuma nagmayat apo ti kombinasyon na diyan ti ngiwat mo di raman na iti alsem na tapos di kinananam ti rabong dati gasang-gasang na tapos ti aroma dagito nga rekado nung nagtitipon dagitan nako nung na yan apaw datay ko na akon nga mapakidom ka iti imas na kakarobaw may kayon kay kapakapoy-kapoy ta bakan tugit maibos na ito babawi kayo ala agyaman na kapo tiin kayo padagabuyag yan panang subaybay manan datoy dulang ti Ilocano channel. Maraming salamat po sa ating mga kababayan na hindi po nakakaintindi ng aming wikang Ilocano. Subaybayan nyo lamang po itong ating ginagawa at may matututunan po kayo rito. Maraming salamat at sana po'y nawili po kayo at may natutunan kayo dito sa Dulang ti Ilocano channel. Huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe at i-share ang ating video. Maraming salamat po!